Hello guys, nandito tayo ngayon sa San Fabian Beach. So, pumunta kami lahat dito, lahat ng mga magpipinsan, mga kamag-anak. And then, lahat po ng mga relatives nandito ngayon. So, today is January 15. So, nagkasundo ang mga both side na mamasyal sa San Fabian, Pangasinan. So, kita nyo naman, it's so nice. Tara guys, punta natin yung mangunguha ng isda. Saktong pagpunta natin meron nag-ahon ng lambat. So, tignan natin kung marami silang kuhang isda. Tutulong kami, baka sakaling may libre. Daming ipon oh. Ano yan? Ha? Dami silang so titignan natin yung mga isda. Dito! Yan, ang dami ng ulo. Bingka. Bingka! Itong nibabalo dito. Uy, ganito ako ni. Pepe, kamura ka na. Pepe, sila. Nakita nyo guys, dami sila nakuha pingka. So, tignan natin. Hindi kami lang yung pagkakuman. Mga kunang kailan mga lagyan nyo dito yun. Dala rin ng biro eh. Mga darami ng biro ka kayo ba yun? Para na tayo kumalingay. Ay mo na mong partner na may mula may akay. So guys, kita nyo naman, dami sila nakuha no. Tara. So, that's it. So, Dito na namin tatapusin. dito na tapusin yung aming vlog today. Mamaya So, ulit. mamaya ulit. Pupunta kami ngayon sa... Saan tayo pupunta? Doon sa doon. Kung ano yung nakikita nyo. Dagat. Dagat. Kung ano yung nakikita nyo, yun yung pag-aari ko. Saan yung pag-aari mo doon? Kung ano yung tanaw mo, yun yung pag-aari ko. Kung ano yung matatanaw nyo. Ano yun? So yan guys, so nakita nyo naman kung paano kumuha ng Fish. isdang mahaba. Ano yung isang mahaba? Swordfish.
Wala naman ako makita. Tilapia yung nahanap ko. Anong klaseng tilapia? Tilapia may balbas. Yung manamis na Tilapia ang hinahanap ko. Bibingka. Bibingka. Nagul na eh. Saan na sila? Naiwan ko. Dagay. Wala nagtitinda ng bibingka dito. Sabi ako. Bibili ako. Tingka ya. Pero mabalindi nga babasek kilawang. A few moments later. Dapat close yan, yung ganyan oh. Banana boat. Ganito nga sana kulumbog. Ano natin? Kaya mapagdadalo. Inang. Yan na, sa likod. Pwede pa dito. Yeah, pwede pa dyan. Isa yan. Tatlo. Dapat may matanda rin. Dapat may matanda. Hiwalay kayo. Eh, sa harap oh, sa harap. May kasama na ito matanda. Ayoko sa harap, nakakatakot. Mas maganda dito sa harap. Ay, Wala mas maganda dito. Maganda sa harap. Hindi kayo pwede. Yung iba dito, Junel. Yung ibang bata doon. Basta umahok lang kayo dyan sa may mahawakan. Oo, sige dito. Wala kang base. Wala ka lang. Ay, sa bakit lulutang yan. Ay! Left best oh! Left best! Baka hindi kasya. May sasakay pa. Dito pa ako, pwede pa. May ano pa dyan oh. Isa pa dyan oh. Isa pa yan oh. Wala na akong sakyan. Oh, yan oh, dyan oh. Dito. Hindi may sama niya. Allah. Wait lang, daddy, di ko pa naitatali. Hi guys. Again! Kuya, yung lilikong ka na doon.
Ano?